Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maambig niya kabasan at si kayo namin kapaborito. Ang gunatan na Webes, April 10, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, halos 2 milyong pisong halaga ng ilegal na droga na kumpiska sa isang teacher. Radyo Pangasinan Balita. Iba't ibang klase ng alahas at cash money nagkakalaga ng 800,000 pesos tinangay ng mga magnanakaw. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang pambansa, isang Pinoy namatay sa Myanmar sa naganap na lindol ayon sa DFA. Pangasinan Balita. Isang batikang abogado naman dagdag na magtatanggol kay dating Pangulong Duterte. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang pandaigdig, US President Trump palalakasin ang coal mining. Radyo Pangasinan Balita. At Ukraine handang tumugon sa mineral deal sa US. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, basketball team na hot shots, hindi pinalusot ang Cumberland. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Tom Cruise may bagong pelikula. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, atin munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Webes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Ang dalawang weather system na nakakapekto sa ating bansa, ito po yung Easterly at yung Intertropical Convergence Zone. So sa Caraga, Eastern Visayas, Davao de Oro, at saka Davao Oriental, ay makakaranas ang maulot na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ambon at pagpulog pagkidlat. Ito po dahil sa Intertropical Convergence Zone o ICCC. Yung Metro Manila at dalalabing bahagi ng bansa, ay mahangyan maulat hanggang sa maulot na kalangitan na may bahagyan pag-ulan, pagpulog, pagkidlat. Ito po dahil sa Easterly. Ulang binabantay low pressure area sa loob, ulabas ng CAR, at ulang nakataas na day warning kaya likas pumalaw na maliit ang sakit pangdagat. Mula dito sa Pag-asa, Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. 7 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balitang lokal. Nagkakalaga ng halos 1 milyong pisong mga alahas at cash money ang tinangay ng mga magnanakaw sa bayan ng Villasis, Pangasinan. Sa pahayag ng mag-asawang biktima na si Domenador Canyeja, 60 anyos, dating OFW, residente ng Barangay San Nicolas sa otoridad na banda Alas 4 ng hapon ay umalis sila ng kanyang asawa sa kanilang bahay. Pagbalik makalipas ang mahigit na 4 na oras, banda alas 8:30 ng gabi, ay nadiskubreng ang kanilang main door ng kanilang bahay ay nasira
At sa kanilang pag-inspeksyon, nawawala ang iba't ibang klase ng kanilang alahas na tinatayang nagkakalaga ng 500,000 pesos at cash money na 300,000 pesos na nakalagay sa vault na nasa kanilang master's bedroom. Tinangay din ang iba't ibang dokumento gaya ng titulo ng lupa, mga ID, passbook at bank checks. Na-recover din na ang dalawang crowbar sa lugar. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Villasis Police sa insidente. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin ang pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Tinanggap na ng mga municipal scholars sa bayan ng Mangaldan ang kanilang financial assistance para sa buwan ng Abril na ito ay pangwalo sa kanilang monthly financial assistance para sa school year 2024-2025. Ang bawat junior at senior high school ay tumanggap ng tig 1,200 pesos at 2,000 pesos naman bawat isa sa mga college students. Ang municipal scholarship ay isa sa priority program ng kasalukuyang administrasyon ng Mangaldan na ispa ng lokal na pamahalaan na madagdagan pa ang bilang ng mga makikinabang sa scholarship program sa mga susunod pang mga taon. Kaugnay ito ay tumatanggap pa ng mga bagong aplikante para sa scholarship program para sa susunod na school year 2025-2026 hanggang sa Mayo 16. Ang qualifying examinations ay itinakda sa Mayo 29 para sa grade 7 at Mayo 30 para sa first year college. Kailangan ang kanilang school records at certificate of indigency mula sa barangay. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan. DWJE 8.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, nakumpiska ang halos 2 milyong halaga ng shabu at marijuana sa isinagawang search warrant ng kapulisan ng Dagupan City sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, hepe ng pulisya at sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 nitong Martes. Ang operasyon ay sinagawa sa Barangay Pantal dito sa Dagupan City matapos ang masusing pagsiyasat at intelligence gathering ukol sa iligal na aktibidad ng isang drug suspect na guro na si alias Maestro na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto. Sa isinagawang operasyon, na-recover ang mga iligal na droga mula sa pag-aari o kay kontrol at kustudiya ng suspect ang 9 na gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 61,200 pesos na nakapaloob sa 8 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet at 53.26 na gramo naman ng hinihinalang shabu na may market value na 362,168,000 pesos na nakapaloob sa 75 piraso ng maliliit na heat-sealed transparent plastic sachet. 124.76 na gramo ng hinilang shabu na may market value na 848,368 na nakapaloob sa 4 na piraso ng malaking heat-sealed transparent plastic sachet. 2.90 grams ng tuyo na dahon ng marijuana na may market value na 348 pesos na tinatayang may kabuang halaga ng halos 2 milyong piso. Kabilang din sa mga na-recover at nakumpiska mga kagamitang paraphernalias tulad ng 20 piraso ng plastic na lalagyan, 4 na piraso na aluminum foil, 2 piraso na improvised burner, 1 piraso ng plastic briefcase, 2 piraso ng improvised glass water pipe na may shabu residue, 1 piraso ng table balance weighing scale na 3 piraso ng disposable lighter, 2 gunting, 2 bundle ng transparent plastic sachet at 2 piraso ng improvised foil burner. Ang matagumpay na operasyon ay patunay sa dedikasyon at determinasyon ng kapulisan ng Dagupan City na sugpuin ang kalakalan ng iligal na droga sa lungsod at linisin ang komunidad mula sa mga kriminal at iligal na droga. Hinihikayat ang lahat ng mga residente ng lungsod na patuloy na magbigay ng impormasyon upang matulungan ang mga otoridad sa paglaban sa kriminalidad at iligal na droga para sa isang mas ligtas na komunidad. Radyo Pangasinan Balita.
13 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na natagpuan ng patay ang isang overseas Filipino na unang napaulat na nawala matapos na tumama ang magnitude 7.7 lindol sa bansang Myanmar. Sa isang mensahe, sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega na ang biktima ay si Frances Aragon na positibong kinilala. Ayon sa ahensya, naipaalam na sa pamilya ng nasawing Pinoy ang sinapit nito at kasalukuyang sitwasyon. Bilang paggalang anya sa pamilyang namatayan, ay hindi muna sila magpapalabas ng iba pang mga impormasyon hinggil sa sinapit nito. Tiniyak naman ng DFA na magpapatuloy ang kanilang paghanap sa mga Pilipinong nawawala matapos ang malakas na paglindol. Una rito ay kinumpirma na rin ng kapatid ng biktima ang impormasyon na tagpuan na ang katawan nito. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, magsisilbing Associate Counsel ng Defense Team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong abogadong na idagdag sa naturang grupo. Kahapon o kaya noong Abril 8 nang ilabas ng International Criminal Court o kaya ICC isang court filing na nagpapakitang kinuha ng defense team ang batikang abogado na si Dob Jacobs. Si Jacobs ay isang accredited ICC lawyer at eksperto sa international law at international criminal law. Siya ay naging bahagi ng defense team ng dating presidente ng Ivory Coast na si President Laurent Gbagbo ng dati ring naharap sa kasong crimes against humanity ngunit kinalaunan ay na-acquit sa Trial and Appeals Chamber ng ICC. Bahagi rin siya ng defense team ni Mahamat Said Abdel Kani, isang dating general mula sa Central African Republic na nahaharap sa iba't ibang kaso tulad ng war crimes at crimes against humanity sa International Tribunal. Si Jacobs ay nagsisilbing assistant professor ng Public International Law sa Netherlands at nagtuturo rin sa ilang universidad sa France. Hawak niya ang ilang degree mula sa King's College sa London. At ganun din na dati ring narap sa kasong crimes against humanity ngunit kinalaunan ay na-acquit sa Trial and Appeals Chamber ng ICC. Bahagi rin siya ng defense team ni Mahamat Said Abdel Kani na naharap din sa humanity o kaya crimes against humanity sa International Tribunal. Si Jacobs ay nagsisilbing assistant professor ng Public International Law sa Netherlands. Hawak niya ang ilang degree. Bago pa siya naging bahagi ng defense team ng dating Pangulo, una na siyang naglabas ng saloobin ukol sa naging pag-aresto kay Duterte. Kabilang sa kanyang pinuna ay ang hindi umano pagkakarespeto sa karapatan ng dating Pangulo sa ilalim ng Article 59 ng Rome Statutes tulad ng pagkakadala niya sa isang domestic court bago siya inilipad papuntang The Hague at tuluyang ipinasok sa detention facility. Nakapagtala naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kay PhilVolcs ng 18 volcanic earthquakes sa Bulkang Taal sa nakalipas na 24 oras. Sa monitoring ng ahensya, nakapagtala din ng volcanic tremor na nagtagal ng 3 minuto. Ipinaliwanag ng PhilVolcs na hindi tulad ng tectonic earthquakes na nangyayari dulot ng biglang paggalaw ng fault plate. Boundaries, ang volcanic earthquakes ay direktang nangyayari sa pamamagitan ng paggalaw ng magma o magmatic fluids o pagbibitak ng mga bato sa ilalim ng bulkan. Maliban dito na itala din ng ahensya ang mahinang pagbuga ng 1,030 na metrikong tonelada ng asupre mula sa main crater ng bulkan na umabot ng 600 metrong taas na napadpad sa timog-kanlurang direksyon. Wala namang napaulat na volcanic smog. Sa ngayon ay nananatiling nakataas sa alert level 1 sa bulkan. Radyo Pangasinan Balita.
At sa karagdagan pa po ng ating mga balita, ilalagay sa heightened alert ang Philippine Coast Guard kasabay ng inaasang pagdagsa ng mga pasahero magsisiuwian sa kanilang probinsya para sa Holy Week. Magiging epektibo ang alert status ng PCG mula sa Palm Sunday sa Abril 13 na hudyat ng pagsisimula ng mahal na araw hanggang Easter Sunday sa Abril 20. Layunin ng hakbang na ito na matiyak ang seguridad ng mga biyahero sa mga barko at pantalan sa kasagsagan ng Lenten season. Ipapatupad naman ng PCG ang offline biyaheng ayos sa pakikipagtulungan sa iba pang government security forces. Maliban sa pagbabantay sa inaasang pagbuhos ng mga pasaheros, naka-alerto din ang PCG sa posibleng mga insidente ng krimen. Samantala, sa kakalsadahan naman, magpapakalat ang Metropolitan Manila Development Authority kay MMDA ng 2,500 field personnel para mapangasiwan ang daloy ng trapiko. Radyo Pangasinan Balita. Mas pinalakas pa ng Pilipinas ang air patrol nito sa West Philippine Sea sa tulong ng 20 world-class drones o kaya ay unmanned aerial systems na donasyon ng Australia na nagkakalaga ng 34 million pesos. Sa ginanap na handover ceremony sa May Bataan, formal na tinanggap ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan ang drones kahapon mula kay Australian Ambassador. Yu, kabilang sa i-turn over ang 15 short-range UAS, 4 na medium-large at 1 long-range unit. Ayon sa PCG, nagtungo sa Pilipinas ngayong linggo ang drone specialist mula sa Australia para sa 4 na araw na pagsasanay sa 30 miyembro ng PCG Aviation Command Unmanned Aerial Vehicles Squadron. Kaugnay sa paggamit ng mga drones, sinabi ng PCG Commandant na makakatulong ito sa PCG lalo na pag mapahusay ang mahalagang papel nito bilang isang responsableng protektor ng mga patakaran para mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran para sa mga mamamayang Pilipino at matamasa ng lahat ng law-abiding users ng karagatan. Gamit din anya ang mga drones, mapapalawak pa ng PCG ang saklaw ng monitoring at surveillance operations nito, gayon din ay makatitipid ng langis at mababawasan ang banta para sa mga mamamayan ng bansa. Radyo Pangasinan Balita. Dalawamput isang minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating balitang pambansa. Binigyang pagkilala at pagpupugay ni President Bongbong Marcos Jr. ang mga veterano kasabay ng pagdiriwang ng ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, Bataan. Sa mensahe ng Presidente, iginit niya na ang kagitingan ay hindi lang nasusukat sa lakas at tibay ng loob sa panahon ng pagsubok, kundi maging sa mga simpleng gawa ng kabutihan, malasakit at pagkakawang gawa na nagdudulot ng positibong pagbabago sa lipunan. Hinikayat din ng Presidente ang mga Pilipino na tularan ang halimbawa ng mga bayani sa pamamagitan ng pagtutok sa mga adhikain na nagpapabuti sa buhay ng kanyang kapwa. Ang araw na ito anya ay alay hindi lamang sa mga mandirigma ng Bataan, kundi pati na rin sa lahat ng Pilipino na nagpakita ng hindi matitinag na tapang at pagmamahal sa bayan sa panahon ng digmaan. Giit pa ng Presidente na ang kanilang kwento ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga Pilipino upang ipagpatuloy ang nasimulang adhikain na pangalagaan at paunlarin ang bansa. Pinagmalaki din ng Presidente na ang Pilipinas ay tahanan ng mga tunay na bayani. Kasama rito ang marangal na mga lalaki at babae na buong tapang na isinasakripisyo ang sarili
alang-alang sa kapakanan ng sambayanan. Radyo Pangasinan Balita. Tatlong minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa ating balitang pandaigdig. Magpapadala ng representative ang Ukraine sa US sa mga susunod na araw para talakayin ang proposal ng White House na mineral deal. Sinabi ni Deputy Prime Minister Yulia Sidenko na mayroong grupo mula sa kanilang gobyerno ang magtutungo sa US para maisulong ang kasunduan. Ang nasabing mineral deal ay iminungkahi ni US President Donald Trump para magkaroon ng pangmatagalang tigil putukan ng Russia. Una rito ay inakusahan ng Ukraine ang Russia na gumagawa ng mga dahilan para hindi matuloy ang anumang kasunduan. Isa sa naipangako ni Trump noong tumatakbo sa halalan na kanyang tatapusin ang gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, umabot na sa 79 na kataong nasawi kabilang na ang Major League Baseball star na si Octavio Dotel matapos bumagsak ang bubong ng Jet Set nightclub sa Dominican Republic. Nasa entablado na ang sikat na singer na si Ruby Perez nang naganap ang sakuna kung saan siya at maraming iba pa ang na-trap sa ilalim ng mga gumuho. Mahigit na 370 rescue personnel ang nagsagawa ng pagsisikap upang hanapin ang mga survivor mula sa mga tambak na bricks, bakal at mga yero. Ayon sa ulat, kabilang sa mga namatay ang gobernador ng Monte Cristi na si Nelsie Cruz, ngunit ang katawan ni Perez ay hindi pa kumpirmadong natagpuan. Ang sakuna ay nangyari sa kasagsagan ng blackout. Maraming tao ang nag-akala na isang lindol lang nangyari ayon sa mga saksi. Idineklara naman ni Pangulong Luis Abinader ang 3 araw ng National Mourning bilang tugon sa trahedya. Patuloy na umasa ang mga otoridad na may mga buhay pang maililigtas sa ilalim ng mga gumuho o kaya ng pagguhot habang nanawagan ng donasyon na dugo para sa mga biktima. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, pinirmahan ni US President Donald Trump ang mga executive orders na layong palakasin ang coal mining sa bansa upang matugunan ang tumataas na pangailangan sa kuryente dulot ng teknolohiyang artificial intelligence. Ang mga hakbang ay mag-aalis ng mga regulasyon sa pagkuha ng coal at suspindihin ang planong pagsasara ng maraming coal-fired power plants. Ayon kay Trump, tututulan ng kanyang administrasyon ang anumang mga regulasyon na naglalagay sa industriya ng coal sa panganib. Tinukoy rin niya na makikinabang ang bansa mula sa pagkuha ng mga mahalagang minerals at rare earths sa proseso ng pagmimina ng coal. Gayunpaman, pinuna ng mga environmental groups ang hakbang at itinuturing ito bilang isang paraan upang suportahan ang mga fossil fuel donors sa pamamagitan ng pagpapalakas sa coal, ang pinakamadalas na nagdudulot ng polusyon sa enerhiya. Batay sa datos ng bansa, ang coal production sa US ay bumaba ng malaki sa nakaraang 15 taon at noong 2023, ito ang nag-ambag lamang ng higit na 16% sa kabuang produksyon ng kuryente. Samantala, ang renewable energy nito ay lumampas ng higit na 21%. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, tinalo ng Magnolia Hotshots ang Converts sa score na 83-71 sa PBA Philippine Cup. Ito ang pangalawang sunod na panalo ng Magnolia sa laro na ginanap sa Rizal Memorial Coliseum. Ayon kay Magnolia coach Chito Victorero na kanyang ginamit ang mga veteranong manlalaro kung saan naging maganda ang kanilang pagtutulungan. Nanguna sa panalo
ng Magnolia si Zab Lucero na nagtala ng 18 points, 5 rebounds, 2 assists at 2 blocks. Habang mayroon ding 18 points, 9 na rebounds at 4 na rebounds si Ian Sanggalang. Mayroon ng 2 panalo at wala pang talo ang Hot Shots, habang ang Converts ay mayroong 1 panalo at 2 talo. Nasayang ang nasayang ang nagawang tig 14 points ni na Sakani Winson at Jasin Arana para sa Fibers. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ating balitang entertainment, balik ang Hollywood star na si Tom Cruise sa Cannes Film Festival kaugnay sa panibago nitong ginagawang pelikula na The Mission Impossible Final Reckoning, 3 taon matapos ang kanyang pagdalo para sa pelikulang Top Gun Maverick. Ipapalabas ang pelikula sa ika-78 na edisyon ng festival sa Mayo 14. Bago ang pagpapalabas nito sa mga sinihan sa May 23, 2025. Asahan na makikita sa screening sina Tom Cruise, director na si Christopher McQuarrie at ang buong cast sa isa sa Gong Festivals. Ito ang ikatlong beses ni Cruise na magpapakita sa Cannes kasunod ng kanyang pagbisita noong 2022 para sa Top Gun, kung saan binigyan niya ng honorary. I-anunsyo naman sa Paris ang buong lineup para sa Cannes 2025 na gaganapin mula May 13 hanggang May 24. Bukod dito, tatanggap si Robert De Niro ng honorary palm sa opening ceremony ng May 13. Radyo Pangasinan Balita. Sumain nyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino. At sa ating technical side, si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita.